welcome back to my channel. Ngayon guys, isi-share ko sa inyo. Mag-unbox tayo ngayon ng tripod, video photography bracket. Ito siya. Iba-ibang color siya, pero in-order ko black. Ang ganda niya, promise. Ngayon, mag-unbox na tayo. Tapos sabi na dito, feel lightly beauty, rotate, light before and after, remote control, tabletop phone holder. Ayun. Mag-unbox na tayo, okay? Ang ganda niya, promise. Unbox na natin. Oh. Diba? Wow. Ganda niya, guys. Ito yung manual niya. Ayan. Ang ganda niya, oh. Tingnan niyo, guys. Ang ganda niya. Diba? Okay, unbox na tayo. Ito yung USB niya. Ano siya? Pwede siyang i-charge. May ano siya kasi parang ilaw. Tapos, meron siyang remote control. I-show ko siya nyo. Kaya, in-order ko to sa online, sa Amazon. Dito, pwede ka mag-order. Ay, nag-order kami sa Amazon sa Amerika. Ewan ko lang kung sa Pinas meron Amazon. Kaya, ito, in-order ko siya. Ang ganda niya, oh. Diba? Ayan siya. Okay. Ganda niya. Pati yung lagay ng ganda. Ayan siya. Okay. Ito yung ano niya. Anti-shake. Hawakan mo siyang ganyan dito. Tapos lagay mo yung phone. Pag nagbe-video ka ganyan. Yan. Kahit galaw ka ng galaw, hindi magalaw yung video mo. Ito siya, anti-shake na pala. Anti-shake. Dito mo siya hawakan. Tapos, ito yung ilaw niya. Ewan ko kung dito yung ilaw niya. Kailangan mo muna siyang i-charge. Dito siya i-charge. So, dito yung cellphone. Pag nagbe-video ka, lakad-lakad ka, dito mo siya hawakan. Okay? Ito ata yung lock niya. Oh, diba? Ganyan siya. Tapos, ito yung stand niya. Diba? Oh, ang cute niya. Matibay siya. Para bakal talaga siya. Parang, stainless. Ayan, ganyan siya. Ikot mo siya, tapos ay, parang mahirap siya dito. Okay. Ay. Parang mahirap siya kabla. Ay. Madulas kasi yung kamay ko. Ayan siya. O, diba? Ganyan siya. Ayan. Ilalak siya dito. Ilalak mo siya dito para matibay siya pag tinayo mo. Ayan. Ay, mali. Ayan, dito pala yung lock niya. Ayan siya. O, diba? Ang ganda. Ayan, nakatayo na siya. Tapos, ito siya. Ganito siya. Ayan. Ang cute niya, guys. Ang cute niya. Ayan siya. Diba? Ito siya. Oh. Tapos, pag nagsiselfie-stick ka, review natin, ha. Nagre-review ako, guys, ha. Nire-review ko lang to, ha. Ayan siya. Selfie. Ganyan. Selfie. Ayan siya. Ang ganda niya, oh. Ganda niya.
Ganyan. Yun yung charger na. Charger ng lights. Para maganda ka sa picture, sa video. May lights pa siyang nalalaman. Oh. Tibay siya. Maganda siya. Oh. Love it. Ayan pala. May remote control pa pala siya. Ito nagbi-blink-blink siya. Pwede siyang tanggalin. Ganito. Madulas kasing kamay ko. Papunta daw ng right. Dulas. Hindi ko siya maano. Ay nako. Basta ito siya. Ito yung remote niya. Pwede siyang alisin pataas. Madulas yung kamay ko. Sorry guys ha. Pero try ko. Masira ako to. Ang dulas oh. Namamawis ako. May makisama ka. Ano ba yan? Basta ayun guys, yung remote niya, okay? Madulas na lang ayaw niya. Ang cute sana niya. Para makita niyo yung remote niya. Alright. Aroy. Okay. Ayun guys, meron pa pala siyang remote. Ito yung remote niya. Ipupush mo lang siyang ganon. Lalabas na yung remote. O, diba? Ang ganda ng remote niya. Tripod na yung remote. Ang cute niya talaga. Kaya in-order ko siya. Ito siya. I-bluetooth mo sa cellphone mo. Connect siya. Ayun, babalik na natin siya. Okay? Ito na siya. Maganda siya. Maganda siya. Nagre-review lang ako, guys. Ayan. Diba? Murang-mura lang. $25 lang. Sa Pilipinas siguro 1.2, 1.3. Ayan. Pero, worth it na. Oh. May anti-shake ka na. Ito yung importante. Important kasi malikot akong mag-video, guys. Kaya ito ang review ko. I-recommend ko siya. Ang ganda niya, promise. Tapos sabi dito, anti-shake design. Tapos, para daw hindi siya malikot. Anti-shake design. Tapos, stable siya. Smooth moves. Ano pang sabi dito? Adjustable siya. Pero pwede siyang paikot-ikot. Ayun. Tapos, meron siyang flashlight and remote control. Tapos, pwede siyang i-charge. Yun guys. Yun ang kagandahan niya. Pwede siyang i-charge, hindi ka na kailangan bumili ng battery. O, diba? Ang ganda-ganda niya. Kaya, bili na kayo. Okay. Yun lang guys ang na-review ko dito. Good quality siya. Maganda siya. Kaya i-recommend ako siya. Okay guys. Yun lang. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe. Okay? Bye. Thank you. Ganda niya. Gusto siya.